Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po ulit si Doc Arky De Leon, the Dental Architect. At ang pag-uusapan natin ngayon ay bakit ba nasisira or paano ba nasisira ang ngipin ng isang tao. Tataka ka, bigla na nagkakaitim yung ngipin mo or paminsan bigla na itong sasakit dahil sobrang lalim ng sira. Ang sira ng ngipin ay kailangan po niya ang 4 na bagay para masira siya. Siyempre, una ay ang ngipin or bibig ng tao. Kailangan siyempre may ngipin. Kung walang ngipin, walang sisirain ng bakterya. So, kailangan po siya. Pangalawa ay ang bakterya. Normal lang po na nasa bibig yan. Kahit mag-mouthwash ka ng 99.9 bacteria-killing mouthwash, mapapatay nga po niya yun pero babalik rin po ang bakterya. Masama rin naman po kasing walang bakterya sa bibig kasi hindi naman sila lahat masama. May good, may bad. Magiging bad lang siya pag pinakain mo si bakterya ng pangatlong bagay ay ang sugar or carbohydrates or yung mga kinakain po natin. Kasi pag kinain ni bakterya si sugar or carbohydrates, naglalabas po ito ng asido. Parang yung wiwi niya napaka-acidic. So, yung kinain niya yung sugar, magiging wiwi niya magiging acidic. So, tutunawin nung acid yung ngipin. Okay, pang-4 ay ang oras. Alam po natin lahat na bago makatunaw ang isang asido sa isang bagay, kailangan matagal siyang nandun. Diba? Pag kumain ka ng pagkain, bago matunaw ng tiyan mo yung pagkain, kailangan ng oras para matunaw po na ito. So, kailangan po ng time. Ngayon, itong 4 na ito, nagdidictate kung gaano kabilis masira ang ngipin. Naturally, itong mga 4 na bagay na to, hindi po talaga to mawawala sa ating bibig. Ando naman lagi ang ngipin, ando naman lagi ang bakterya. Siyempre, kailangan din natin kumain ng sugar para may energy tayo at merong time. Pero, makokontrol naman siya. So, ginawa ng Diyos na ang laway natin ay merong neutralizing power. So, pag may kinain kang acidic or may kinain kang sugar, tapos naglabas si bakterya ng asido, yung laway natin parang kinokontrol niya yung or nililinis niya yung mga asido na ito or tinatanggal niya yung pagiging acidic effect. Or paminsan, nare-remineralize niya yung ngipin or medyo napapagaling na yung surface ng ngipin. Problema, pag ang sugar or yung bacteria or yung tatlong to ay masyadong tumaas na hindi na kaya ni laway para kontrolin, doon na po talaga masisira ang ngipin. So, paano bumibilis ang sira ng ngipin? Pag kayo po ay hindi nutrisyon kumain, kunya hindi ka mahilig uminom ng gatas, hindi ka mahilig kumain ng mga pagkain na mataas sa calcium, hihina po yung ngipin o hindi siya matigas. So, dahil hindi matigas yung ngipin, mas mabilis siyang malusaw. Pag mas matibay ang ngipin, mas mabagal ang sira ng ngipin. So, ano ba magpapatibay sa ngipin? Yung calcium, yan. Pag uminom ka lagi ng gatas, kumakain ka ng isda, magpapaaraw ka, may vitamin D, titigas po ang ngipin natin. Or yung fluoride. So, yung fluoride, paminsan nakikita yan sa tubig, paminsan po nakikita yan sa toothpaste. So, mas mataas ang fluoride na binibigay mo sa ngipin, mas tumitigas yung ngipin. Mas tumitigas yung ngipin, mas mabagal siyang masira ng asido. Pag wala po kayo ng calcium, fluoride, and kung ano acid, mas mabilis masira yung ngipin mo kahit na onti lang tong tatlo. Kunyari, onti lang yung bacteria, onti lang yung sugar na kinakain mo, dahil mahina naman yung ngipin mo, masisira pa rin siya. So, kailangan natin patibayin muna ang ating ngipin. Pangalawa ay ang bakterya. Mas maraming bakterya, mas maraming kakain ng asukal. Kung madumi ang bibig mo, daming bakterya, kumain ka ng kahit onting sugar lang, kahit kanin lang yan, ang kanin may sugar yan. Pag kinain mo yung onting kanin, dahil ang daming bakterya ang kakain ng sugar, maraming maglalabas ng asido. So, mas maraming bakterya, mas mabilis masira ang ngipin. Pangatlo ay ang sugar or carbohydrates. Kahit onti si bakterya, kahit kaka-toothbrush mo lang, problema, ang taas ng sugar nung kinain mo. Kahit onti lang si bakterya, ang dami naman ng supply ng sugar na para kainin nila at labas lang sila ng labas ng asido, matutunaw pa rin ang ngipin, masisira pa rin ang ngipin. Pang-4 ay ang time. Sabihin natin, healthy yung ngipin mo, onti yung bakterya, andyan yung sugar, pero ang tagal naman niya sa ngipin. Kahit sabihin natin, onti lang sila, pero tumatambay siya sa ngipin mo, tutunawin pa rin niya yung ngipin mo. Tulad ng ngipin na may mga malalalim na pits and fissure, okay? Iba-ibang tao, may malalalim na ganito, may mga taong mababaw. Kung malalalim ang ganito nyo po, mas madaling masira. Kasi itong malalalim na part na to, kahit onting sugar, onting bakterya lang ang tumambay dyan, eh ang tagal niya nandyan. Kasi kahit anong toothbrush mo, hindi umaabot ang toothbrush sa kanya or hindi nalilinis ng maigi. Kahit onti lang sila, magsisimula pa rin siyang tunawin yung ngipin mo or sirain yung ngipin mo. Kaya madalas nagsisimula ang sira dito sa taas ng
magang dahil dito sa mga linyang ito. Ngayon, yung linyang ito, yan, dyan magsisimula sumira ang ngipin. Ang problema, pag once na pumasok na siya, nasira na niya yung enamel, tulad ng sinasabi natin, itong enamel, pupunta na siya sa dentin. Once na nasa dentin na siya, ito yung dentin, yung madilaw na parte ng ngipin, tuloy-tuloy na siya hanggang masira yung ngipin mo. Kaya kahit maliit dito, malaki siya sa loob. Kaya wag natin mamaliitin ang mga sira ng ngipin. Tulad nito, akala mo butas lang siya maliit, pero pag binuksan mo, boom, ganyan pala kalaki. Tapos binuksan pa namin, nilinis namin, boom, ayun, may butas na, may direksyon na siya sa pulp. Pag-uusapan natin yung pasta at root canal sa susunod na video. So ano po ba yung mga bagay na magpapabilis para masira ang ngipin? Yun po ay ang mas mahina ang ngipin, mas mabilis masira ito. Hindi ka mahilig uminom ng tubig kasi ang tubig nagpapataas ng laway. Mas maraming laway, mas nakokontrol yung asido ng bibig. Yun po yung mga dahilan pag sa ngipin. Pag sa bakterya, mas mataas ang bakterya, hindi ka nagtutoothbrush, hindi ka nagma-mouthwash, hindi ka nagpo-floss, lagi may bakterya sa bibig mo, mas madaling masira ang ngipin mo. Kaya ang pangatlo ay ang kinakain natin. Ang tandaan nyo, ang hilig ng bakterya kainin ay ang starch, sugar, or carbohydrates. Okay, ang starch, wala namang masama yan pag hindi luto, pero once na niluto mo yan, magbe-breakdown na yan into sugar din. So, mapupunta rin siya maging sugar, magiging pagkain din yan ng bacteria. Mas mataas ang sugar content ng kinakain nyo, mas maraming kakainin si bacteria. Mas malagkit ang kinakain nyo, mas tumatagal siya sa ngipin. So, pag kinakain nyo ay malagkit na mataas sa sugar, mabilis pong masisira ang ngipin. Ang matataas na pagkain na makasira sa ngipin ay ang tinapay, dahil mataas sa starch at the same time malagkit. Mga biskwit, syempre laging nilalagyan ng asukal yan para maging masarap. At madalas, tumisiksik yan talaga sa ngipin. Kung makikita mo may maitim-itim sa ngipin pagkatapos kumain ng cookies. So, iwasan po natin ito. Mga candies, yan. So, madalas po silang makasira ng ngipin. Okay naman, hindi natin maiwasan na hindi kumain ng tinapay, hindi natin maiwasan magkaroon ng bakterya sa bibig. Ang importante, huwag natin siyang patatagalin sa ngipin, which is number 4, time. Mas matagal sila sa ngipin, mas sisira siya ng ngipin. Susunod na video, tuturo ko kung paano maiwasan ang mga sira sa ngipin. So, ito po ang dahilan kung ba't nasisira ang ngipin. Kasi kailangan nyo po malaman kung paano nasisira ang ngipin para malaman nyo kung paano siya maiwasan. Sa susunod na video, i-explain ko naman po paano maiwasan ang sira ng ngipin. Ako po si Doc Arky De Leon, the Dental Architect, at lagi natin tandaan, dalawang ating kaligayahan ang ngumiti at kumain, kaya talagaan natin ang ating ngipin. Maraming salamat.